So ayun guys, tapos na namin siyang layan ng 600. Yan. Pinupunasan niya ng alcohol. Sila yun yung ginagawa nila. Yan. So yun, time lapse na lang natin, magpa-primer na tayo. Let's go! Yo, so yun, sinubukan ko muna yung kulay na bago dun sa Raider FI. Yan, dark lang siya dito sa video pero blue siya pag naarawan, maganda. Yan, so back to time lapse tayo. Base coat na tayo. Yan, let's go. Yun guys, tapos na natin pinturahan yung fairings ng Raider FI. Yan, malikabok yan. So di na record yung video ng top coat kahapon. Yan, pero natop coatan na natin siya. Yan, clear coat, natop coatan na natin siya, tapos pinatuyo natin siya overnight. Yan, so ito pala yung kulay niya sa araw. Mag-focus lang. Yan, nakikita nyo, malikabok nga lang. Di man tayo ganun kagaling magpintura, pero maganda pa rin yung kinalabasan. Yan. So ito yung iba. Yan. Yan. Dito na rin yung Raider. Yan. Sa hindi pa nakakapanood, yung last video natin is sinilver chassis natin siya. Yan, ito yung view na. Yan, susunod na natin yung crankcase. Ayun na lang yung nagpapapangit. So huwag na natin pabahin to, kabit na natin. Unahin na natin dito sa likod. Yan, kabit na natin yung fairings. Punasan muna natin. Yan. Talsikan ng masilya kahapon yung ginagawa nila.
Click dito. Yun. So, ito yung takip. Ayan. Nasaan muna natin. Bidugyot. Ayan, mga paps. Tapos may 4 na screw dito sa ilalim. Ganito lang siya kakabit. Lulusot lang natin ito dito. Yun. So, assemble natin yung ano, cowling. Punasan natin konti. Tapos lock nyo dito. Yun. Yun. So, ayan. Meron siyang screw dito, 4. Ito, isa dito. Dito, tapos dito sa bilaan. Speedo. So, yun. Kawit na natin. Let's go. So, kabit na natin yung leg shield. Yan. Yung right side. At tayong tornilyo. Maayos. Punas. Kasi hindi pa ako nakabili ng yung dito na basag. Masyadong kita. Pero okay naman. So yun. Halos nakabit na natin lahat ng fairings. Yan. Leg shield, yan, yung dito, yung cowling, tong side, yan. Yung fender na lang hindi natin nailalagay kasi yung bolts nung fender bracket nawawala, yan. Tapos nakapaglagay na rin tayo ng sticker, yan. SGP. Oh, madumi naman yun. Ba't madumi? Yung may langis. Tapos yung shred, maganda ng shred. Yan, fractalize. Itong 17 sculpture na saan na yun? Sticker ko. Ayan na yung mga sticker natin dami. Itong 17 sculpture, di ko alam kung saan ko pa ilalagay. Yan.
17 sculpture kasi kami. Diyan yung muna. So, yun oh. Makikita nyo naman yung pagbabago ng motor. Napakaganda. Yan. Makikita nyo. Solid. Yan. Makikita nyo dito sa taas. Silver. So, next video natin yung ano, slim switch. Inaantay ko lang dumating. Tapos, sunod natin dun yung dito yung brake arm. Nawawala kasi yung brake arm ko, nahulog. Yan. Tapos itong pipe, kakaskasin natin yung top coat kasi para luminis tignan. Yan. Tapos alisin na rin natin yung kick pag nalagay yung switch. Tapos itong crankcase na lang yung pangit tignan dito. Yan. So kung may mga katanungan kayo, tanong lang kayo sa page. Yan. Sa page natin. I-like nyo na rin. Yan. So dire-diretso na talaga tayo magbablog. Hindi na tayo magpapaputol-putol yan. Yan. So, kaya yung AUN ko pala, binenta ko na. Papalit tayo ng GP Warrior na dae. Tapos nagpapalit sana ako ng black na rims, pero bumagay naman sa bagong pintura natin yung silver. Yan. Ganda. Marami pa tayong update na gagawin dito sa Raider. Yan. Yan. Madami pa tayong papalitan dyan. Yan. Wala pa tayong CNC bolt sa ano pala, crankcase. Yan. Yan. So, yun. Dito na natin tatapusin tong video, guys. Salamat sa panonood. Please like and share, subscribe. Peace!